So, ayan yung spoiler. Ito. Spoiler mat type. Montero Sports Gen2 ito. Ayan. Yung butas niya. Dito sa kabila. So, ito yung gagamitin natin. So, flip type. Siyang lock. Then, ito. Dalawa. And yung cover. Itong cover dito yan lalagay. Itong tatakip natin. And then, ito gamit lang natin screw, driver, and socket. Okay? So, yan. Flip type. Dito lang siya ikakabit, guys. Pasok mo yan dyan. Then, okay. Ayan. Okay. Then, same dito sa kabila. Ito. So, ito. Pasok na natin to. Ikapit na natin, guys. Pasok na natin. Ayan. Ayan, dito rin. Same procedure lang. Pasok mo. Then, twist mo. Ayan. Ito siya. Ayan, kita niya guys. Yan yan. Dahil, close natin. Ganyan siya. Yung kabila. Ayun, ganyan. Ayan, pasok mo natin. Ito, may 3M pala yan. Lalim. Dito. Okay. So, ito. Nag-iwan na lang tayo ng space dyan. Para sabi na tayo ng bibig. Alasin natin siya. Ayan dyan. Ito nga guys. Ayan o. Sakto mo sa ayan dito sa kabila. Pasok mo lang. Iyon. Sakto. After nyan, nut. Kita nyo? Nut. So, hindi ang kinakalawang. Ayan. Ayan. Semi-hipit mo lang. Ayan. Ayan. Kita nyo? Ayan sa kabila. Ayan. Nut natin. So, ayan guys. Ayan. Okay. So, dito na yan, see? Hindi mo siya gaano higpitan kasi magaling mo muna yung kanyang 3M. Okay. Yeah. Ayan. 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 Ayan naman siya, no? Siya, nakalapat siya. Ayan, tatanggalin nyo lang yung 3M. Ayan yan. Yung 3M. Ayan. And then, dito sa kabila. Walang din guys. Tatanggalin nyo yung 3M. Ito, tingnan yung gilid. So, tatanggalin. Ang 3M, tatanggalin. Okay, dandahan nyo lang para lumit. Ganyan. Okay. Then, push mo lang. Spoiler Gen2. Ito sa gitna siya. Kasha mo. Ganda. Okay. Ganito. Ganito. Pa-cover nyo na lang yan. So, pwede nyo gamitin nyo ng sealant o kayo na bahala kung anong pandikit ang gusto nyo. Ayan. So, ito na siya. So, ayun lang. Salamat.